guys, andito tayo sa Shotgun San Mateo. So paakyat tayo doon. So samahan nyo ako. Tara. Paakyat na tayo guys. Tignan natin yung ganda ng shotgun. Abot yung battery ko, palubat na pala ako. Tignan natin to. Ito yung ano dito may mga malalaking truck. Alerto dapat kayo. Ito na.
nakakahingal. Punta ko dito sa taas eh. Ayan o. Diba ang ganda? Ayan guys, baba na tayo. Yeah. Nila nakakit ng umaga dito kasi mostly nakakit kami ng tropa, mga tropa namin gabi. Maganda rin yung view na yan pag gabi, puro ilaw. Tayo. Okay, baba na tayo. Woo! Sabi lang mag-i-enjoy ka sa mga tanawin. Guys, ano ka dito, ang sarap na hindi ka lang sasalita, enjoy mo na lang yung view. Ganda eh oh. Dito na pala tayo sa baba. So, nandun lang yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo sa view. And kung hindi pa kayo nakakapunta, pwede kayong pumunta dito anytime, araw o gabi pwede. Shotgun viewpoint, located at San Mateo, Rizal.
pag galing ka ng ano, pag galing ka ng Batasan, Quezon City, baba ka ng punta ka ng Batasan, tapos sa may stoplight, sa may station 6, stoplight doon, baba kayo,